feeling mine. I don't wanna waste my time. Right now I'm just feeling yours, and I'll never let you cry. Yeah, you're what I was looking for. Baby, let's just give a try. Anything can happen. It could be more than a night. I just saw you and don't believe it. When you smile, my heart just reacts. You're so perfect, and I mean it. It's so easy to love you. Easy to love you. It's so easy to love you. Tingnan niyo yung roses ko. Yeah, ooh, ooh, yeah. Tapos yung plastic. Am I dreaming, or this is real life? Yeah, am I dreaming, or this is real life? Yeah, 'cause in my feelings, it just feels so right. Yeah, just tell me not dreaming, don't wanna live a lie. I just saw you and don't believe it. Hindi nga ako pumasok. When you smile, my heart just reacts. You're so perfect, and I mean it. It's so easy to love you. Easy to love you. It's so easy to love you. Channel. So guys, winter storm dito sa ano. Huwag niyo nang pansinin, naluluha ako kasi ang ginaw. So yan. Tinry kong anuhin yung sasakyan ko pero ang daming ice so hindi ma-open. Grabe, ka-slippery do. Oh. Guys. Tignan niyo. So, instead, punta ako sa sa may gas station dun malapit lang sa bahay kasi I try kong tingnan pag meron ba silang mga microwavable na ano ba, food or like baka meron silang hotdog or tsaka ano. So yan, meron naman sasakyan. Nung una hindi talaga makaano ng sasakyan kasi ang daming ice. And then yung grabe ang ginaw. Iwan ko kung makapag-vlog pa ako maya-maya kasi sometimes yung ginaw sasakit na yung ano ko, yung kamay ko, yung isang kamay ko walang gloves. Grabe. Pero naman mga truck, nakakita naman ako ng mga truck or ano. Pero yung akin, ang daming ice. Hindi kami lumalabas ng ano na ngayon guys, 4 days. Tapos wala namang water sa bahay. Yung iba nga, walang electricity. Ang dahil sa winter storm. Grabe ang ginaw do. Ginaw. Super. Daming ice. Oh, tingnan niyo yung mga... Ay! Mas nakaslide. Grabe. Ayan yan. Pakita ko sa inyo yung... Tingnan ko makikita ba niyo. Yung... gas station. Kung mag-drive ka, kailangan nyo lang ano, mag-ingat or ano lang, 20 yung speed limit. Kasi na-try ko na yung ano nung Sunday. Grabe. Pag brake ko, dumiretso pa din yung sasakyan, na-slide pa din ako. Kasi andun yung ano, malapit sa bahay, may dalawang gas station tapos meron na CBS. Kasi yung ibang mga fast food dito, close sila. Tapos, yung ibang store close din kasi empty na. Nagpanic buying kasi yung mga tao eh. Yan, pakita ko sa inyo yung ano. Kunti na nga lang ayun na snow eh. Nung una, grabe ang dami. Yan, pakita ko sa inyo yung daan. Wala ng ice masyado sa mga puno. Nami-melt na sila kasi may sun kanina. Ay. Ayun dong, yan yung ano, yung gas station tapos may isa dyan. Ayan, ang ganda ng ano, oh. Ginaw na. Yan. First time ko nakita ito kasi hindi ako lumalabas ng bahay. Natatakot ako mag-drive. Yung sakit na ng ano ko, kamay ko. Okay guys, pagdating ko sa store,
Tingnan natin kung meron pa bang stock kasi nagpanic buying yung mga tao. So yeah. Oh, grabe yung ginawa. Tingnan nyo. Ang grabe ang slippery ng ano nila. Ice na siya, hindi na siya snow. Aray! Okay. Na siya, oh. Natatakot ako baka tubig, baka ano siya. Just ayan na yung ano, yung gas station, tapos ito yung isa. Yung grabe ang puti ng ano. Tingnan nyo guys, ice na siya. Ice. Ang ginaw, sobra. Natatakot ako. Doon ako muna hunta. Or dito muna. Natatakot akong ano, mag-cross dito sa ano kasi hindi sila makapag-break ng bongga kasi ma-icy, di ba? Ayan. Yan lang. Diyan lang yung bahay namin. Sa likod yung ano na puno na yan. I mean, may likod-likod pa na puno. Okay. Yan tayo. Snow! Woo! Ice na siya. Tingnan nyo, ice. So, snowstorm it is. Yung mga puti na dun, oh. So, wala akong trabaho for 4 days now. So, magpa 5 days bukas. Siguro balik ako ng trabaho sa ano, Saturday. Hala, baka mahulog ako dito, oh. Dito ako. Baka mahulog ako dito. Ano pa naman to? Yan, dito ako. Sa may isa. Tingnan natin kung meron pa ba tayong mabibili. Yan. See you guys there. Ay, patay, grabe. So far, meron pa naman silang ano, meron pa naman silang stock. Pero dito, wala na. Empty na. So, yeah. Ito muna yung mga bibilhin ko, mga snacks lang. Kasi meron naman kaming mga chicken doon. Mga snacks lang para pag may mag-movie. Ganun. Ayun. Meron pa naman. Meron man ng drinks pero wala ng coke. Yan. So far, ito pa yung nabili ko. Kasi inantay ko yung asawa ko. Pupunta daw siya dito. Kasi hindi ko alam yung gusto niya eh. Gusto niya ng coke. Pero yung wala ng coke, Pepsi na lang. Ang liliit ng ano nila. We're in Texas. Let's see if HEB. I think HEB is closed today, my friends and my coworker says. Woo! We got our snacks, and we're going to what's Yeah, ooh, ooh, yeah. Hey. Am I dreaming or this is real life? Yeah. Am I dreaming or this is real life? Yeah. 'Cause in my feelings, it just feels so right. Yeah. Please tell me not dreaming. Don't wanna live a lie. I just saw you and don't believe it. When you smile, my heart just freezes.